Hi guys! Welcome to Shay's Vlog. And po gagawa po tayo ng bulanglang. Ayan po ang ingredients. Ayan. Ayan na po. Bahala na po kayong mag-post ha. Ng ulam po natin ay bulanglang. Ayan. First, napakainit na yung kawali ngayon. Lalagay yung karne. Kahit wala po siyang mantika, ilagay nyo na. Ayan, kiwar-kiwaran with fillings. Kahit wala po yang... Ayan, kiwar-kiwaran ng kiwar-kiwaran. And then, ayan, kapag luto na siya, tumatalsik na lahat. O, diba, may mantika. Ang galing ko talaga. Ayan. Ayan po. Opo. Ilalagay po yung luya. And then yung bawang. And then yung sibuyas. And then haluin. Ayan. Ang galing talaga ni Tita. Ayan. Pagkatapos, haluin lahat para maluto yung bawang, sibuyas, luya. Tanda ko pa, no? Ayan. Ilalagay po yung kalabasa. Baka mali ako, sabihin nyo carrots. Ayan, halo-haloin, kiwar-kiwarin. Yung dagita, kakain nyo. Tano maluto nga nalaing. Ayan, kiwar-kiwaran ng to the highest level. Pagkatapos, lagyan na po ng bagoong. Ayan. Tansyahin nyo na lang po yung bagoong ninyo. Wow, the Netflix. Anong password? Ayan. Ayan, halu-haluin. All together! Charot. And then, tatakpan. Ayan. Ngayon, ayan po, ayan, kiwari-kiwarin nyo na. Ayura, Ayan na po. Tapos po, ilalagay po yung tubig po. Opo. Ayan. Ayan, halu-haluin po. At saka, lagyan po ng magic syrups. And then, halu-haluin and pakuluan. Ngayon, kapag kumukulo na po siya, haluin po, ayan, pag malambot na yung kalabasa. Ayan, malambot na ang ating kalabasa. Ilagay na po yung sitaw tsaka yung bunga ng malunggay. And then yung talong na circle. Ayan, nilagay na nga po lahat. Opo, tama po kayo. Nilagay na po lahat ng talong na bilog. Na kulay, itlog. Pagkatapos halu-haluin again. Ayan, pag nahalo po, lahat po ng gulay na po.
Isda. At saka tatakpan po. Ayan, bumuburok-burok na po lahat ng gulay. Next na po yung kabatite na gulay po. Opo, meron pong ganun. Hindi ko po alam ano pong tawag sa Ingles niyan. At saka yung siling haba. And then mix. Yan. Ayan, kumulo na po lahat. Ayan na po. Tapos na po. Luto na po. Ang ulam na ba, bulang lang. Galing ko talaga. Ayan, luto na. Yan na po. Luto na po. Luto na po. Bye-bye.